Naiiyak ako talaga sa saya ko. Dito po, paki-open po, Nay! Nanay, paki-open po! Paki-open! Ano? Basta mga... Lugasan nyo! Sige po! Buksan nyo po! At syempre, meron din! Meron kayo fruit basket! Yan po. At nanay! Meron din po kayong cake! Happy birthday! Okay, ito po nanay! Ayan! Meron din kayong balloon! Palakpakan naman dyan! At syempre, meron din kayo umbrella! Masaya po natin malalaman. Okay! Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buod niya ang laging hangat mo. Patawad ay lagi sa puso mo.
ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na Meron po isang sorpresa ihatid po ng inyong pamilya. Ito po ang inyong hayop. Maaari po ba natin i-open mother? Pagbilang ng tatlo, okay? Count go! 1, 2, 3, open! Ikot-ikot lang! Ikot-ikot! Ayan, Mother! Ma'am, umbrella po yan! Bigay po! Ma'am Marlene, ayan po. Okay! So, isang hindi naman dyan, nanay! Okay! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, nanay! Blow the candle! At syempre, yung letter po, babasahin po ni Ma'am Ashley. Aming mahal na nanay, sa araw na ito, ikaw ay lubos na pinagpala dahil narating mo ang edad na 80th birthday mo. Wala man kaming lahat dyan sa tabi mo para sa saluhan ka namin sa iyong karawan. Pero sa puso at isip namin, ikaw ay aming kasama. Di man kami kumpleto na magkakapatid dahil malayo kami sa isa't isa. Ang tanging hiling at dasal namin ay maging masaya ka sa araw na ito. Bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay kasama si tatay. Matumbasan ang iyong pagmamahal at kahit ay may kanya-kanya ng buhay at pamilya ay patuloy pa rin kaming inaalala. Salamat sa lahat sa magagandang pagpapalaki niyo ni tatay sa amin. Sa hirap ng buhay noon ay kinakaya mong maglakad ng napakalayo para makapunta ng bayan. Sa lahat ng pangaral mo sa amin, tunay na kami ay naging matatag sa buhay. Kung andyan ka lang, sana kaming lahat ikaw ay aming sahagkan ng napakahigpit para ipadama sa iyo ang aming pagmamahal at pagpapasalamat sa lahat. Sana ay nagustuhan mo ang sorpresa namin sa iyo. Dahil hangad namin ay mapasaya ka sa araw na ito. Kahit wala kaming lahat dyan sa tabi mo, mahal na mahal namin kayo ni tatay. Sana bigyan pa kayo ni Lord ng mahabang pangbuhay. Magpalakas po kayo at enjoy nyo ang mahaba pang bakasyon nyo sa Pinas. Pag okay na ang lahat, saka namin kayo susundin ni tatay pabalik dito sa Canada. We will miss you and we always love you. Patnubayan po kayo lagi ni Lord at lagi po kayong manalangin at kumapit sa Kanya para kayo ay bigyan pa ng mahabang buhay. Happy birthday! Ingat po lagi mo. I love you. PS, pasalamatan po natin ang lahat ng magtumulong para may pagpaparan ang ating sorpresa sa inyong kaarawan. Sa mga kamag-anak, kapitbahay at ang mga kaibigan na nandyan ngayon, maraming salamat sa inyong pagkikisalo sa
80th birthday ng aming mahal na ina. At syempre, higit sa lahat, ay ang pag-aalaga sa inyo ni Kuya Bernie and with 2 kids. We love you. God bless you all. Ayan! Palakpakan naman! At syempre, andyan po si tatay. Si tatay. Si Ate Marlene, Ate Olive. Si tatay po. Message niyo po kay mother. Ayan. Message po kay... Ano po message tatay? Message niyo. Happy birthday, Nanay! Isa naman kiss dyan! Kiss! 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 Tatay! Kiss! Kiss! Okay! Pero bagong lahat, bago po ako magpapakilala, nanay, ano po ang inyong masasabi sa mga nagbigay po ng sorpresa po? Galing po kay Ma'am Olivia, Ma'am Marilyn, at saka kay Ma'am Amy, all the way from Winnipeg, New York, Alberta, wait lang, pati ako. Winnipeg, Toronto, at Hong Kong. Okay. Salamat anak ko, Diyos ko. Ang kwanta nun niya, ay Diyos ko. Ay, ang kwanta nun niya, anak ko. Ay, anak ko, salamat, salamat. Ay, salamat lang si kayo, anak. Ay, Diyos ko. Ay, ang kwanta nun niya talaga, ay Diyos ko. Ay, Diyos ko, salamat pala. Ay, Diyos ko. Okay na po? Masaya po ba, Nay? Masaya ako, anak. Ay, masaya. Masaya ako sa kanila. Ay, anak, salamat. Masaya ako. Hindi surpresa siya. Kwanta malunod. Anak ko yun niya. Sige ko, banggaway yun siya. Ay, salamat la, anak ko. Ay, anak ko. Ay, ako hindi ko. Ay, thank you, Lord. Thank you. Ay, salamat lang, Diyos ko. Yan po, narinig niyo po. Thank you daw po. Sobrang saya po ni Mother. At saka po... Napaiyak ako sa saya ko. Napaiyak ako talaga sa saya ko. Oh. Palakpakan naman dyan! Okay. In behalf of Adventist Flowers and Parkiness, thank you, Ma'am Olivia, Ma'am Amy, at saka kay Ma'am Marilyn, all the way from Toronto, Winnipeg, at saka Alberta, Hong Kong, and New York. Ayan po. Ingat-ingat po kayo dyan! Happy birthday, wish kuya. Mama Sir Sulaman yung mandukoy kayo ni Bilay. Untan mo si tatay. Tan wish kuya. Makapayul kayo ni Jed Canada. Happy birthday. Love you, Nay. Hello, Nay! Kamusta kayo? Happy 80th birthday! Happy birthday, Nay! Kumusta? Ingat kayo lagi. Love you! Happy birthday ulit! Happy birthday, Nanay! We love you, we miss you. Happy 80th birthday. Sana'y mandukay kay Bilay. Love you! I love you. I love you, Nat. Happy birthday ulit. Bye. Happy birthday. Kita mo dito, umakyat ako sa bundok para lang batihin ka ng happy birthday all to the Philippines. Sana marami ka pang birthday na palilipasin at sana makabalik ka pa dito kayo ni tatay, at saka wag mo kong alalahanin na mag-isa ko lang dito. Okay lang ako. I love you, Nanay. Happy birthday ulit. Mwah! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nanay. Hello, Nay. Happy birthday. Sana malakas ka lagi kayong dalawa ni tatay. At anong handa nyo? Maraming salamat. I love you. Happy birthday ulit. Thank you. Okay.
Okay, happy birthday, Nay. Ito, kumusta kita, Nay? Kumusta abako na ang kila, ha? Okay, sir. Happy birthday. Sir. Stay safe. Okay. Happy birthday, Lola. Smile a lot today, and I hope that when COVID is gone, you and Lola could come here. Okay. Nay, happy birthday. I wish you many more birthdays to come. 80th birthday. Wow, that's the blessings. Okay, ingat po kayo ni tatay. We love you. Love you. How about someone will say happy birthday too? Happy birthday. Mom. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nanay. Happy birthday to you. Wow, love you. Bye-bye. Sarah want to say happy birthday. Ito ka, bring Sarah. Bring Okay, Lucy. Here, Lucy. Come on, Lucy. Lucy, say happy birthday. Lucy. Okay, that's enough, Daddy. Lucy, come on. Say happy birthday to come on. Okay, Lucy. that's it, Daddy. Lucy. Happy birthday. That's too long video. It's too long. Okay. Bye. Bye-bye. Hi. Happy birthday. Happy Pasit Day. Oh, mag-iipay ka dyan pansit. Happy birthday. Okay. How old are you now? Ilang taon ka na ngayon? Ilang taon mo lang. Okay, happy birthday. Okay, happy birthday. Oh, happy birthday. Marami pa kayong birthday darating. Kamusta kayo lahat dyan? Ni pati ko ang kasama. Sana magparamdaman maraming birthday darating. We wish you good luck. Yeah. Have fun. Good health. Good Yeah. health. Ang Stay kamusta kayo safe. lahat dyan? Yeah. Come on, makapawin kayo na dyan, Canada. Namimiss na namin kayo. Medyo magpwetang lang sa kagkalimatan ng tanaman. Sige, happy birthday lang. Okay, bye. Okay, bye-bye. Happy Happy birthday. birthday. Bye. Kumusta na lang sa inyong lahat? Okay, bye-bye. Miss you. Okay. Hi! Hello, Nanalita. Happy birthday. Happy birthday. Happy 80th birthday, Lolalita. And may you have many more birthdays to come, Nanalita. And sana nag-i-enjoy po kayong mabuti diyan. Mama Benito, kumusta na? Kumusta kaila namin niya dito? Si Brady, si Henry, and family. Okay. Bye! Enjoy your birthday! Hi Nala, happy 80th birthday. Kumun mabaksilsulaman yun lang. Kumusta kayo na namin ditan? Ingat po kayo. God bless. Binabati ko po kayo ng happy birthday Nanalita. Wishing you all the best. More pansit, more birthdays to come. God bless you and we love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Nana. Magsil ko muna ng sulaman nyo. Wow, dukoy na bilay. Saan man nang tayo, no kasumpol na COVID. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Wala kami, kagarin na no kasumpal na COVID. Bananang nang tayo. No nangyari Leman road trip. Okay. Bye, Lolalita. Bye. Happy birthday!
Hi, Lulalita. Happy 80th birthday po sa inyo. Stay safe and healthy po. I hope you enjoy your day po. Have a blast. We love you. We miss you. Regards to everybody. God bless. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hi, Lola Lita. Happy birthday. We wish you all the best More birthdays to and come. a good health. Good health always. Stay safe. Stay safe and Enjoy your day. Bye. Say happy birthday, Say Nana. happy birthday, Happy birthday, Lola. Nana. Bye-bye. Happy birthday. Happy birthday, Auntie Lita. May you have many more birthdays to come. Regards to everybody and enjoy. We love you. Kumusta, Kuya Benito? Happy birthday, Nanay! Si Lola. Happy birthday, Nanay. Si Casio laman nyo ditan. And kumon wala ni tumbo ka maya birthday yo. We miss you. Happy birthday. Hi, Nay! Tay! Nay! Kumusta kayo dito namin? Happy 80th birthday. Si Kaso yung laman yung lanang. Kumon, maasin nila laman yung lanang. And then, nakapawil kilan tampol dyan. Kasi alagro to kilan Sara. Apo yung Dimad Alberta. And Toronto. And si kami mo. Okay? We love you. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. I wish you can be in Canada. You come back. You come back and happy Easter, Happy Lola. And Happy 80th birthday. happy 80th birthday. We love you. I love you. Mwah, mwah. Ate Chloe. Happy birthday, Lola. Great wishes. Blessings to come. Love you. We miss you. Ate Sarah misses you. Hope you come back to Canada. Bye. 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 Picture. Hi! Hello everybody! Tia Lita, happy birthday! Salamat sa Diyos at birthday ni mo na muli na 80 years old. Have a fabulous, wonderful birthday. Miss ko na kayo. Kayo dyan nila. Saan man kayo naroroon. Wish ko lagi na nasa malakas ang katawan. With Tio Benito, Mama Benito. Kumusta na po kayo lahat dyan? Regards din po sa lahat ng anak nyo, sila Marlene, sila Olivia, nasa Canada. Ganun rin po kila Henry and family, and Amy and Brady. Kumusta kayo laditan? Tagal-tagal na po natin hindi nagkikita. Miss ko na kayo. I wish na kahit pandemic, lagi tayong malakas. Positive in life, good living, yun po ang mahalaga. Dito po ako ngayon, binabati ko si Tia Lita, dito ako sa Maynila, nakarating po dito, nagka-quarantine pa. Pero baka bukas uuwi na rin po ako. Ito, sa likod ko, Manila Bay, dito ako sa hotel. Ayan. Sana bukas makauwi na ako. Ayan po, ang CCP Complex. Ayan, ang Manila. Sa wakas, nakarating na po ako dito sa Manila. Makikita niyo po ang view ng Manila na naman sa pagbati ko ngayon sa birthday mo, Tia Lita. I wish you all the best sa birthday mo po. Sana lagi kang masaya, masigla. Yun po ang dalangin ko sa inyo ni Mama Benito. Yan po. Happy birthday. Hope to see you. Bye-bye. Love you, Mama. Chup-chup. Happy birthday, Nanay Lita. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, hi, Nana.
Happy birthday. Kumon, asikaso yung laman nyo, si kayunda ng mama. Stay healthy and stay safe. Kumon, makoon lang ila dyan Canada, tanamimiss Mikila. Diba, Miley? What you gonna say to Lola? Happy birthday, Lola. See you soon. See you soon. And what else? And remember, namimiss ko may nansama nung nanaya makadsi kayo, siya may favorite yo ya. Kiyan, anak yo alam si Ate Olive, so kiyan bunso siya, may bunso, di ba? Favorite to nun mama, di ba? Nung nanaya manansaman. Hello mama, miss ko lang mama kasi favorite to nanansaman, lanang taka. Alasaan, nakala kwarta yanay-nay, pati balot, di ba mama? I miss you, I love you. Gano si Nana, I love you very much. Okay, asigaso yung latilaman nyo. Bye. Say bye-bye na. Bye. Hi, happy birthday, Nanalita. Happy birthday. Sana marami pang birthday na darating. At anong handa nyo? Siguro, marami kayong handa. Ano? Oh, Nanalita. Kapigay ka rin dyan, bay. Pawin dyan Canada. Okay. Oh, namimiss na namin kayo. Pigitaw nyo lang natin. Okay. Kumusta lang si kayo namin? And happy birthday. We wish you all the best, good health. And God bless always. Okay, bye. Happy birthday. Hello. Happy birthday. Happy birthday. Have a good one. Eat lots. Bye. I'm Carrie. Kamu, I'm JB. Kamu I'm kasi. JB. I'm Carrie. Yeah. And this is our dog, Sunny. Yeah. And this is Sunny Boy. He's bad. Yeah. He likes to bark. Yeah. Okay, he's gone. Show the toys. Yeah. Show the Look. toys. Oh, mga toys niya. Other paw. Yeah. Around. Oh. Around. Around. Sit. Down. Yeah. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangat mo. Patawad ay
higit